Hello my friends, so today andito po tayo, tonight pala, andito po tayo ngayon sa Glorieta kasi na-invite tayo sa chicken. Kaya na-invite tayo ngayon sa Wingzone na kasi opening nila ngayon. So, maraming salamat po Ken sa pag-invite sa amin. Kasama ko si Dada ngayon sa Dubai. So, yan, nandito na nga kami pero kakahiya kasi kami yung dalawa ni Dada. Dito na magkakilala. Pero nandito na yung friends nito sa kasi pero nakakahiya pa din. Ay! Di ba nagsisimula? Natok na ako. Nagsimula na. Pwede na ito Wingzone, opening ng Wingzone dito sa Glorieta. Of chicken wings to the best post on Instagram. Ayun nga, sali kami mamaya ng mga Instagram kineme. Ayun nga, alam naman natin lahat na favorite ko. Ito na eh. Credit card? Ang saya ni Dada. Siya ang makakatikim. Yay! So yun, magmamala party yung kami sa Kalisa ngayon. Thumbnail na ako. Isa pa lang sobrang namumula na ako. Ewan ko kung nakikita niya, pero sobrang namumula na ako. Sa best ko pa lang, one bite pa lang nito. Hindi pa daw yun yung pinakamaangan, pero namumula na ako. Ayun na. So, totry ko na itong Nakir Habanero. Ito daw yung pinakamaangan nila. Hardinero. Ano? Habanero. Habanero. So, ito try namin itong Thai chili. Ito yung pinakain ni Lisa. Ito natatry ko na. Especially yung ano yung Favorite mo ano? clear. Sarap. Na yung pinakagusto ko, yung sweet samurai. Magaling. Saka magaling. Alright, and I think that will... So ayun nga, since nasa event tayo, may bago kong friend na naman na maliban kay Dada. May bago kaming friend na na-meet. Katabi namin siya ngayon, so wala siyang choice. Wala si Casey. Vlogger siya, so follower. Ano yung, ano mo? Yung Casey Love 17. Ano ulit? Casey Love 17. Ayun, tapos follow niyo siya sa Instagram. I'm Casey Aguas na ba? Ayun. So ayun nga no, thank you kay Ken. Copyright. So yun yan, tapos na po ang pagkain namin ng chicken. So, pauwi na rin kami.